Hi everyone! Welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayon po ay gagawa tayo ng espasol. Tinatawag rin po itong linubian dito sa amin sa Leyte. Wow! Ito ang ating mga kakailanganin. Let's go! Painitin po muna natin ang kawali. Pagkatapos ay ilagay na po natin ang 1 kilong bigas o 6 na cups ng bigas. Nga po pala, huwag niyo pong kalimutang i-follow ang aming other social networks, ang aming Facebook account at TikTok account. Thank you po! Ang gagawin natin ngayon ay tutustahin natin ang bigas hanggang ito ay magkulay golden brown. Mapapasin nyo rin naman po ito kasi po ito ay babangon na rin po. Siguraduhin pong ito ay halo-haluin para hindi po ito masunog. Kung mapapansin niyo po, ngayon ay nag-golden brown na po ito at napakabango na rin po na siguradong maaamoy ng inyong kapitbahay. So ngayon po ay kunin na po ito natin sa ating kawali at palamigin. Kapag po ito ay hindi na mainit ay pwede na rin po ito nating ipagiling. Siguraduhin lang po na ito ay pinong-pino na parang rice flour na po. Bali po, ang tinusta nating bigas ay magiging rice flour na po pagkatapos nating ito ay pagiling. Ngayon po ay handa ng ating giniling na bigas ay kumuha na po tayo ng 1 cup na rice flour. At ito po ang gagamitin natin para sa dusting. Pwede rin naman pong 1/2 cup lang ang gamitin nyo for dusting at siguradong saktong-sakto na rin po ito. Ngayon po ay magsimula na tayo magluto. Painitin po muna natin uli ang kawali at ilagay natin ang gata. Pwede rin po nating isabay ang ating evaporated milk. Nga po pala, pwede pong 2 evaporated milk ang gamitin natin basta lang po bawasan natin ng 2 cups sa ating gata. Bali po kasi, equivalent ng 2 cups ng gata ay 1 can ng evaporated milk. So kung gusto nyo po ng mas milky, ay pwede nyo pong dagdagan pa ang inyong gatas o evaporated milk. Sunod na rin po nating ilagay ang ating vanilla at ang ating asukal. Pwede rin po kayong maglagay ng pinch of salt para mas masarap pa po. Pwede rin naman pong anis ang ating gamitin instead of vanilla. Basta lang po, tustahin po natin at durugin yung anis bago natin ilagay. Hintayin lang po nating matunaw ang asukal at kumulo ulit ang gata bago natin ilagay ang ating rice flour. Yung natirang 5 cups lang po ang ilalagay natin na rice flour, hindi po kasama yung 1 cup na gagamitin natin for dusting. By this time po ay hinaan na po natin yung apoy at dahan-dahan po natin hahaluin yung rice flour. Siguraduhin po natin ma-incorporate po lahat ng rice flour sa gata para lasang-lasa po talaga. Continuous lang po ang ating paghahalo para po maiwasan natin na ito ay masunog. Pag nahalo na po ng mabuti yung rice flour sa gata, ay ihalo na po natin ngayon ang buko. Pwede rin naman pong giniling na buko yung ihalo natin dito para mas pino po siya. Pero ako po, mas gusto ko po yung kinayod lang para mas may texture po yung kinakain natin. At halu-haluin lang po ito natin ng mabuti para mas ma-incorporate po siya doon sa ating linubian. Pagkatapos nyo po ito mahalo ng mabuti at kung napansin nyo pong na po ito masyadong basa at hindi rin naman po dry, ay pwede nyo na po itong hanguin.
Nga po pala, kung sakaling mayroon po kayong tutong, huwag niyo pong itatapon kasi masarap po talaga yung tutong nito. At kainin niyo na lang po para hindi po masayang. Ayan po ay luto na ang ating linubian at pwede na rin po ito natin ngayong imulda. Ready na po natin ang ating itinarang rice flour kanina para sa ating dusting. At magsimulang magmulda kung ano po yung gusto nyong forma or molda ng inyong linubian. Nga po pala, siguraduhin malinis ang ating mga kamay. Habang po tayo nagmumulda ay share ko lang po muna kung bakit ito tinawag na linubian. Linubian po kasi dito sa amin sa Leyte, ang tawag po sa nyog or yung ginamit natin or nilagay natin na buko ay lubi. Kaya po, linubian. At eto na po ang ating espasol o tinatawag namin dito sa Leyte na linubian. Wow! O, tikman na po natin. Ang sarap! Diba? Hanggang sa susunod po nating recipe at yan po ang ating espasol o linubian. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, hit the notification bell, like, comment, and share. Thank you for watching!